Yo, what's up mga ulaga? Kamusta kayo? Kamusta sa 500 kong subscribers? More than 500 subscribers but less than 600 subscribers. Thank you. At kamusta rin sa mga basher ko? Nauna yung basher bago sa mga supporter, no? May nambabash kasi sa akin yung mga sa comment section do sa last vlog ko, ba't daw ako ma-overtake sa solid yellow lane. Eh, hindi ko na lang pinapatulan. Pero kahit binabash nila ako, love ko pa rin sila. At least, di ba, pinanood nila yung vlog ko. Andito na nga kami ngayon sa Tagaytay. So, ang destination nga pala namin ngayon is Taal Batangas. So, gusto kasi namin makita yung Christmas lights nila doon. So, titingnan namin kung maganda nga talaga. At kasama ko nga pala ngayon, nandun sa likod si Dicky at kanyang girlfriend, si Rihina. So, di ko muna kasama ngayon yung R150. Kasi pagka kasama ko siya sa ride, binabash kami eh. Lagi ko kasi pinagko-compare yung Raider 150 niya tsaka yung MIUI 125 ko. Kaya kung makikita nyo, medyo palubog na yung araw kasi Christmas lights ang pupuntahan namin doon. So, kailangan namin pagdating namin doon gabi, di ba? So dito nga pala namin napili dumaan sa may Lemery, Batangas, sa may Fantasy World na dadaanan natin. Nadaanan na rin natin siya nung nakaraan. So bypass road siya ng from Tagaytay to Lemery, Batangas. So we're going left kasi we're going left. Papunta kasi tayo sa Lemery, Batangas. So pag diniretso natin yung daanan na to is papuntang Nasugbu, Batangas. Diyan yung labas ng ikot pag gagaling kang Kaibiyang Tunnel. Ang sarap pala magmotor dito sa may papuntang Fantasy World pag gagantong oras. Sobrang lamig niya. Tas kitang kita mo pa yung view, oh. Welcome to the municipality of Lemery. Lemery, Batangas na. Yun, no, Fantasy World. Ilang beses na rin tayong dumadaan dito, hindi pa natin napapasok yan. Ang sarap talagang dumaan sa mga gantong bypass road, oh. Konti lang yung mga sasakyan, tas ang ganda pa ng daan. Ang daming insekto. May natamaan tayong insekto. Ewan ka kung ano yun. Ang ganda ng daan, no? Hindi ko alam kung saan yung daan papunta doon sa Christmas lights doon sa may Taal Batangas. Pero alam mo kasi malapit lang yun doon sa may malapit lang siya sa may simbahan. Paglabas kasi natin dito, town proper na ng Lemery. Kaso hindi ko alam kung saan yung daan papunta doon sa Christmas lights doon sa may Taal Batangas. Pero alam mo kasi malapit lang yun doon sa may malapit lang siya sa may simbahan. Ang haba pala ng daan na to. Ang haba ng daan niya pero ang ganda ng kalsada niya, puro asfalto. Mukhang malapit na kaming lumabas sa highway. Alright. Aray. May tumatalsik na bato. Ang sakit. Tinamaan ako sa katawan. So, Lemery, hindi ko na alam dito eh. Papuntang Kalaka pala yun doon. Dito yung papuntang Taal. So dito papaunahin na natin sila Diki kasi naka-waste sila eh. Alam nila kung saan yung daan. Yeah. Yes, andito na kami sa Taal. So dito pala siya sa tapat ng simbahan, yung Taal Basilica.
Christmas din, no? Pagka sa tabi ng mga pailaw nila. Ayun. Parang ano, market lang. May mga kainan sa paligid. Ayan, no? Basurahan. Sa tabi ng mga ilaw-ilaw na. Tapos parang may open field dito na kainan. Turo-turo lang, pero syempre hindi naman yung mga restaurant. Ayun na tayo, dynamite. Kaya lang mag-aano na tayo. Ay, Sa'yo lang dynamite. yan. Sige, pangati nga ako. 3 for 2. Magbayad ka na. Right? Dito tayo. Boom. Okay. Mainit pa, mainit. Mayor Paul Mercado, Vice Jovens Albufera, at Sangguniang Bayan members. Tuloy-tuloy ang ganda, asenso at Let's go, alis na ulit tayo. Okay naman yung mga Christmas lights dito sa Taal Batangas. Kaso sobrang daming tao, hindi kami masyado nakapag-picture. Maganda yung ginawa nila, nagkaroon pa ng attraction dito sa bayan ng Taal. Bukod pa dun nagkaroon ng extra income yung mga taga rito kasi kitang-kita nyo naman, buhay na buhay yung area, maraming kainan sa paligid. So good job sa government ng Taal dahil sa ginawa nyo. Napakaraming turista or pamilya ang pumupunta sa lugar nyo para mag-bonding. Very good yan. And tingin ko hanggang dito na lang yung vlog natin kasi pauwi na kami. Kung natatandaan nyo, sinabi ko na dadaan ako sa Lukban, Quezon. Yung magandang daan doon, papakita ko sa inyo. So abangan nyo yung next ride ko, doon tayo sa Lukban, Quezon. Ride safe always guys.